welcome to my channel. It's me, Michelle. Have a good day. Good day? Good day. It's a good day. So, yun. So, maraming salamat po sa mga subscribers ko na patuloy na sumusuporta at nanonood ng mga vlog ko. So, ngayon, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa akin channel, please do subscribe. And don't forget to click the tiny bell button para updated kayo sa mga videos ko. So, thank you guys for watching. This vlog will be a challenging vlog to me. And I hope you enjoy watching this till the end. Ayun. So, this is a challenge. So, let's see if kakayanin. So, here we go. Sa pagpatag ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso, ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko, ikaw. Ito, sa bawat oras ng takbo, ang pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa aking puso, pagkat nasagot na ang tanong, nag-alala noon kung may magmamahal sa'kin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko, ikaw. At hindi pa ako umibig ng ganito, at nasa isip makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko, ikaw. Ayun na nga po yung challenge, natapos ko din, no? Medyo mahirap pero kinaya naman. So thank you guys for watching. I hope to see you on my next video. Bye-bye! God bless!